sama Ano na nangyari? Nga nagkaroon tayo ng swimming pool dira sa CR. Guy, nagbara na siya talaga, day. Hala, saan nang galing yan, uy? Good morning mga moms. Hi. So ngayon, on the way na ako dito sa aming store, sa Ma'am Shi Eatery. And tomorrow is my flight going back to Manila. So, gusto ko muna siyang i-check, secure yung mga dapat kong ibilin sa kanila ng mga dapat nilang gawin. Kasi until 15 na lang yung klase. So, ang balik ko, this will be on the 16th, 17th of the December. So, para, ayun na pala siya, oh. Ma-secure din natin yung ating store. Dahil nga, wow, hala! Today is the Christmas party of the school, family and teachers. Ayan na, may pa-music na sila kasi Christmas party nila. Kaon na! Aw. 50. Wala 50? Tapos ayan, 50 ba? Wala. Ayan ang mga ulam natin. Andito yung ating mga ulam. Oh, may munggo, pansit, menudo, ampalaya. We also have torta and lumpia. Kamusta? What are you cooking? Kausapin mo ko, what are you cooking? Chicken. Ba't hindi pumasok si mama mo? Busy. Sa bagay, may 4-piece. Pang-shopping. Maraming pera. Bakit hindi mo ako sinamahan dito na nakaraan? Mag-isa lang ako. Bakit ka rin natatakot sa akin? Nga naman. Ganda-ganda ko. Oh, di ba? Kayo mga magkakapatid, mga wala kayong batasan. Charot. Grabe, akala talaga namin, hindi mauubos. Buti na lang talaga. Ito na lang natira, oh. Ay, nagbibilang naman po siya, mga ma'am. Ano yung nasa bulsa mo? So, kita? Ano sabihin? Ano yung nasa... Kinain na lang. Ay, nako. At syempre, Uy, say hi naman to them. Hi. Ayan, salita ka rin minsan. Kapatid po nila yan. Anak din Ate Vivian. Sa Ate Vivian kasi ngayon nagpapayaman. Gawa po ng... May matatanggap po siyang 50,000 mula sa kanyang private company. Nakurot din po yung aming mga kanton. Pancit canton. Ha? Nagkaon na mo kanina? Wala po. May sakto giday kami. And syempre, okay na ang aking DTI permit. Thank you so much. Maraming salamat. Okay na po siya. So, yung Ma'am Shi G is hindi siya na-approve. Ayan, Jervin Lee Eatery. So, it's Jerry, Alvin, and Jolly. Name of my brother, name ko, and my mama. Hey! Na-sold out natin. Naku, buti naman kasi bukas po walang klase dahil modular yung mga students. So, ilang araw na naman. Kailan ulit ang balik? Hindi. Ngayong 12 wala na? Balik, palagar ka nga. 19 ang bilang ko. Sa 12 wala ng klase? Wala na. 13, 14? 14 bilin ko man. Wala na pala klase. Uy. Kasi piyesta rin dito sa sa Solana. Na po muna tayo sa magpapalik kami. Next year na to? So paano yung rep natin? Paano yung wala, magharap. Naon sa ano na nangyari? Nagkaroon tayo ng swimming pool dira sa CR. Guy, nagbara na siya talaga, day. Hala, saan nang galing yan, uy? Puno na. Baka umaapaw na yung natin. Yung septic tank. Oh, ang taas na. Paano na? Kasi magbe-besta kayo bago ba sila tuloy yung mabisi? Ha? Na. Paano na yan? Oh, nag-swimming pool na tayo dito. Nuok ko. Kaloka. Paano ko ba maiwan ng tindahan ganyan, oy?
Sige, sundot-sundot lang na. Ayan na. So, bumaba na siya. Na ano lang talaga ng mga... Hindi kailangan na talaga namin mapaayos yung tubo niya. Kasi maliit nga po yung tubo. So, baka sa oil din to. Kaya bumabalik dito. Pero hindi puno yung ano natin. Hindi naman puno yung ano natin. Yun mo, ako. Diyan, check. Kasi baka ikaw to eh. Ikaw yung bint. Apat tayo. Apat pala tayo. Tayo pala apat yan. So, tomorrow, wala na tayong benta. Until ano. So, kailangan nating i-off pala itong ano. Ref. O ref. Or wag na. Buwan na ako direct. O, wag silip-silip Kaya lang. mo pa mo ng kuwan. Soft drinks. O para may stock ba. Bali tulo ka case. Oo. Okay, sige. Huwag na tayo mag-iwan ng ano ha, ng hugasin ba, tsaka yung Bilis na pagkain. ako. Para pagbalik natin, malinis na siya. So that's all for na mga moms ako. Magbabalik na pala kami next year na January 2 or 3. Oh, so maggulay tayo niya kasi sawa sila sa karne. Diba? So, see ya mga moms! And again, Merry Christmas to everyone sa lahat ng ating mga momshies and anakshis dito sa Saan National High School, sa aming mga suki. Thank you so much. Till next year. Welcome to 2026. See ya! Yan, mainit-init na hapon. Andito na ako sa farm. So, ngayon naman, naghihintay na yung aking mga kagrupo kasi meron po kaming rehearsal ngayon. May practice kami para sa nalalapit na Christmas presentation. So, abangan ninyo ang aming mga pasabog. Wow! Ng mga performances mula sa magkakalabang grupo. So, hopefully, magawa namin, ma-execute namin yung plano namin o yung gusto namin mangyari sa aming performance. Yan, sa mga nagtatanong kasi ng mga kagrupo ko, si Bating, Rhea, Elan, Jean Bulag, Argel, and Britney. Yan. Whew. Kapoy ko, ay. Donna! Smile naman ba? Pag-smile, pag ano to? Pag-smile ba? Uy! Smile ba? Andito na makakalapo natin. Actually, nalagasan kami kasi nag-back out na po si nag-back out na si Jana. Ayaw na po niya kasi yun nga daw, ang sabi niya kasi hindi naman daw po magaganda yung mga ka-teammate niya. Simula na kami ng practice.